Para sa episode na ito, ihanda na ninyo ang inyong pang-ikatlong markahang Module 1, mga kaalamang bayan at ponemang suprasegmental, sagutang papel at panulat. Tayo na mag-aral, tutok na sa Dabedabnor Telearalan, manood matuto sa mga guro, masayang makarugag magkasama tayo. Dabedabnor Telearalan, Dabedabnor Telearalan. Filipino 7. Magandang araw mga bata! Nagagalak akong nagkita-kita tayo at nagsama-sama tayong muli para sa panibagong mga episodes ng Filipino 7 dito lamang sa Dabedabnor Telearalan. Nung nakaraang markahan, tayo ay naglakbay sa maraming isla sa Kabisayaan at tinalakay natin ang mga panitikan at mga gramatikang kaakibat dito. Sa markahang ito, dadako na tayo at uusad na tayo pahilaga ng Pilipinas. At samahan niyo ako para sa isang mahaba-habang road trip tungo sa isla ng Luzon. Kaya naman, tara! Sakay na! Teacher Walter po, ang inyong katuwang tungo sa pagkatuto sa Filipino 7. Alamin natin. Para sa unang araw ng paggalugad natin sa Filipino 7 para sa ikatlong markahan, isang bagong aralin ang ating pag-aaralan. At ito ang ponemang suprasegmental at mga karunungang bayan. Sa dulo ng episode na ito, inaasahang inyong naipaliliwanag ang kahalagahan ng paggamit ng ponemang suprasegmental at naiyahambing ang katangian ng tula, awiting panudyo, tugmang digulong at palaisipan. Handa ka na ba? Subukin natin! Bago tayo dumako sa ating mga aralin, susubukin muna natin ang inyong kakayahan sa talasalitaan. Simple lang ang inyong gagawin. May ibibigay akong mga pangusap na may mga salitang nakasulat ng pahiling. At ibibigay naman ninyo ang mga kasing kahulugan ng mga salitang iyon. Piliin lamang ang tamang sagot mula sa mga salitang nasa loob ng kahon. Ang mga salitang pagpipilian ay dumadaloy, lambing, malaman, paunlarin, sagisag, at tunog na nalilikas sa paglipad ng ibon. Unang bilang. Ang wika sa bansa ay dapat pagyamanin sapagkat ito ang kaluluwa ng ating lahi. Ang salitang nakasulat ng pahiling ay ang salitang pagyamanin. Ano ang kasing kahulugan ng salitang pagyamanin? Natukoy mo na ba ang wastong sagot? Kung hindi pa, huwag kang mag-alala dahil isang matalinong kaibigan ang makakasama natin sa pagtukoy ng wastong sagot. Mga bata, ating salubungin ang ating kaibigang
si tama raw. Tama raw? Ano ba ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay paunlarin. Ikalawang bilang. Mula sa ating puso ay bumubukal ang wagas na pagmamahal sa ating inang bayan, gamit ang salitang kay sarap pakinggan. Ang salitang nakasulat ng pahiling ay bumubukal. Tama raw? Ano ba ang kasing kahulugan ng salitang bumubukal? Magaling! Ang tamang sagot ay dumadaloy. Ikatlong bilang. Kailangang mabatid ng bawat Filipino na ang wika ay tulad ng isang gintong pamana sa atin ng ating mga ninuno. Ang salitang nakasulat ng pahiling ay mabatid. Tama raw? Ano ba ang kasing kahulugan ng salitang mabatid? Mahusay! Ang kasing kahulugan ng salitang mabatid ay malaman. Ikaapat na bilang. Ang sariling wika ng isang lahi ay may taglay na aliw-iw at himig na kahali-halina. Ang salitang nakasulat ng pahiling ay aliw-iw. Tama raw? Ano ba ang kasing kahulugan ng salitang aliw-iw? Ang galing-galing mo naman, tama raw. Ang kasing kahulugan ng salitang aliw-iw? Sagisag. Ikalimang bilang. Ang himig ng ating wika ay kawangis ng pagaspas ng bagwis ng mga ibon sa himpapawid. Ang salitang nakasulat ng pahiling ay pagaspas. Tama raw? Ano ba ang kasing kahulugan ng salitang pagaspas? Wow! Ang tamang sagot ay tunog na nalilikha sa paglipad ng ibon. Aralin natin! Maituturing na ang tula ang pinakamatandang sining sa kultura nating mga Filipino. Tula ang naging basehan o pinagmulan ng iba pang mga sining gaya ng awit, sayaw, at dula. Batay sa kasaysayan, kinakitaan ang mga sinaunang Filipino ng kakayahang maipahayag ang kanilang mga kaisipan sa maanyong paraan na may sukat at tugma. Sa katunayan, ang salawikain at kawikaan ay kaakibat sa tuwina ng mga pahayag ng mga sinaunang Filipino. Ilan sa mga sinaunang kaalamang bayan ay ang awiting panudyo, tugmang digulong, bugtong, at palaisipan. Awiting panudyo. Ito ay isang uri ng akdang patula na kadalasan ang layunin ay manlibak, manukso, o manguyam. Ito ay kalimitang may himig na nagbibiro, kaya ito ay kilala rin sa tawag na pagbibirong patula. Halimbawa, Ako ay isang lalaking matapang, huni ng tuko ay kinatatakutan, nang ayaw maligo, kinuskos ng gugo, Pedro Pinduko matakaw sa tuyo.
Si Maria Kundende nagtinda sa gabi nang hindi mabili umupo sa tabi. Tugmang digulong. Ito ay mga paalala o babala na kalimitang makikita sa mga pampublikong sasakyan. Sa pamamagitan nito ay malayang na ipararating ang mensaheng may kinalaman sa pagbibiyahe o paglalakbay ng mga pasahero. Maaaring ito ay nasa anyong salawikain, kasabihan, o maikling tula. Karamihan ng mga uri ng tugmang ito ay binuo ni Dr. Paquito Badayos. Narito ang ilan sa mga halimbawa nito. Ang di magbayad mula sa kanyang pinanggalingan ay di makabababa sa paroroonan. Aanhin pa ang gasolina kung jeep ko ay sira na. Ang di magbayad, walang problema. Sa karma pa lang, bayad ka na. Bugtong. Ito ay isang pahulaan sa pamamagitan ng paglalarawan. Binibigkas ito ng patula at kalimitang maiksi lamang. Noon, karaniwan itong nilalaro sa mga lamay upang makapagbigay aliw sa mga namatayan. Ngunit nang lumaon, ito ay kinagiliwan na ring laruin kapag may mga handaan o pistahan. Ilan sa mga halimbawa ng bugtong ang sumusunod. Gumagapang pa ang ina, umuupo na ang anak. Ano ang sagot? Kalabasa. Maliit pa si Totoy, marunong nang lumangoy. Ano ang tamang sagot? Isda. Palaisipan. Ito ay nasa anyong tuluyan. Layunin nitong pukawin at pasiglahin ang kaisipan ng mga taong nagkakatipon-tipon sa isang lugar. Ito ay paboritong pampalipas oras ng ating mga ninuno. Ang ganitong uri ng panitikan ay lagana pa rin hanggang sa kasalukuyang panahon, sapagkat ito ay talaga namang nakapagpapatalas sa isipan ng mga mag-aaral. Halimbawa, Sa isang kulungan ay may 5 baboy si Mang Juan. Lumundag ang isa, ilan ang natira? sige nga, ano ang tamang sagot? 5 pa rin, kasi lumundag lamang ang baboy at hindi umalis. May isang bola sa mesa. Tinakpan ito ng sombrero. Paano ito nakuha nang di man lamang nagalaw ang sombrero? Ano ang sagot sa palaisipan? Butas ang tuktok ng sombrero. Mula sa mga kaalamang bayan, dadako naman tayo sa punemang suprasegmental. Ang mga punemang suprasegmental ay mahalaga upang maging mas mabisa ang ating pakikipagtalastasan. Sa pamamagitan ng punemang suprasegmental, nagiging mas malinaw ang ating mga pahayag. Ilan sa mga halimbawa ng punemang suprasegmental ay ang intonasyon, tono, at punto, diin at haba, antala at hinto. Intonasyon, tono, at punto. Ang intonasyon ay tumutukoy sa pagtaas at pagbaba na inuukol sa pagbigkas ng pantig sa salita na maaaring makapag-iba sa kahulugan ng salita, maging ang mga ito man ay magkapareho ng baybay. Ang tono ng pagsasalita ay nagpapahayag ng tindi ng damdamin, samantalang ang punto ay regional na tunog o accent. Halimbawa, kapag ang emosyon ay nagtatanong o nagdududa. Ang ganda ng tula.
Kapag ang emosyon ay nagsasalaysay, Ang ganda ng tula. kapag ang emosyon ay nagpapahayag ng kasiyahan, Ang ganda ng tula. diin at haba. Ang haba ay tumutukoy sa haba ng bigkas na inuukol ng nagsasalita sa patinig ng pantig ng salita. Ang diin naman ay tumutukoy sa lakas ng bigkas ng pantig ng salita. Mga halimbawa, Tala. para sa bituin o star, Tala. para sa listahan, Tubo. para sa pipe, Tubo. para naman sa sugarcane. Hinto at antala. Ito ay mga saglit na pagtigil sa pagsasalita upang higit na maging malinaw ang mensaheng ipinahahayag. Ginagamit ang quit, tuldok, semicolon, colon sa pagsulat upang maipakita ito. Halimbawa, kapag ang sinasabing hindi maganda ang isang bagay, ang pagkakabasa nito ay Hindi maganda. kapag pinasusobalian naman ang isang bagay at sinasabing maganda ito, ang pagkakabasa nito ay Hindi maganda. Gawin natin. O mga bata, nabatid nyo na ngayon kung ano ang kaalamang bayan at ponemang suprasegmental. Sa bahaging ito, susubukin natin ang inyong kakayahan sa pamamagitan ng pagsagot ng isang gawain. Unang bilang, bakit sinasabing ang tula ang pinakamatandang sining ng kulturang Filipino? Ikalawang bilang, kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataong bigyang kahulugan ang salitang tula, ano ang magiging katuturan nito para sa iyo? Ikatlong bilang, ano ang tulang panudyo? Bakit hindi ganoon kalaganap ang uring ito sa panulaang Filipino? Ikaapat na bilang, ano ang palaisipan? Bakit mahalagang pag-aralan at muling buhayin ang mga ganitong uri ng panitikan? Ikalimang bilang, ano-ano kaya ang posibleng mangyari kung hindi matutuhan ng kabataang katulad mo ang akdang patulang tulad ng awiting panudyo, tugmang digulong, bugtong, at palaisipan? Sanayin natin. Binabati ko kayo dahil natapos niyo na ang ating gawain. Pero magpapatuloy pa tayo sa ating pagsasanay. Sa bahaging ito, may ipapakilala ako sa inyong bagong kaibigan. Mga bata, eto si Kirk. Kagaya ninyo, isa rin siyang mag-aaral na nagsusumikap na masagutan ang inyong mga module. Sa bahaging ito, tutulungan natin si Kirk na makasulat ng isang maikling sanaysay sa kung papaano makatulong sa mga mag-aaral ang pag-aaral ng mga tula, kaalamang bayan, at ponemang suprasegmental. Tandaan natin. O mga bata,
Kanina ay nabatid nyo na kung ano-ano ang katangian ng ating mga tinalakay na kaalamang bayan. Ang mga kaalamang bayan na awiting panudyo, tugmang digulong, bugtong, at palaisipan. Sa bahaging ito, gamit-gamit ang isang graphic organizer ay tutukuyin ninyo at paghahambingin ninyo ang katangian ng mga kaalamang bayan na nabanggit. O ano, natapos niyo ba ang mga gawain ninyo? Kung hindi pa, huwag kang mag-alala dahil maaari niyo pa itong tapusin pagkatapos ng episode natin para sa araw na ito. Suriin natin! Kung kanina ay napaghambing nyo na ang mga katangian ng ating mga kaalamang bayan, sa bahaging ito, may gagawin naman tayong isang pagsasanay hinggil sa hinto at antala. Kung inyong matatandaan, ang hinto at antala ay naipapakita sa pamamagitan ng mga bantas na kuwit, tuldok, tutuldok, o tudok-kuwit. Panuto. Piliin lamang ang tamang hinto o antala ng sumusunod na pahayag, batay sa kahulugang ipinahihiwatig nito. Ito ang mga pagpipilian. Unang bilang, sinasabi ang buong pangalan. Tama raw? Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay titik C. Kuya Matsuo Basho ang pangalan niya. Ikalawang bilang. Ipinakilala sa nakatatandang kapatid ang manunulat na si Matsuo Basho. Tama raw? Ano ang tamang sagot? Mahusay! Ang tamang sagot ay titik A. Kuya Matsuo Basho ang pangalan niya. Ikatlong bilang. Ipinapakilala sa nakatatandang kapatid na si Matsuo ang kaibigang si Basho. Tama raw? Ano nga ang tamang sagot? Ang husay! Ang tamang sagot ay titik B. Kuya Matsuo Basho ang pangalan niya. At ito ang mga susunod na pagpipilian. Ika-4 na bilang. Ang sukat ng bansang Hapon ay hindi malaki. Tama raw? Ano ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay titik B. Hindi malaki ang bansang Hapon. Ika-5 bilang. Pinatotohanan na ang Hapon ay isang malaking bansa. Tama raw? Tama nga kaya ang natitirang pagpipilian? Ayun! Tama! Ang tamang sagot ay titik A. Hindi. Malaki ang bansang Hapon. Panuto. Piliin ang tamang salitang binibigyang kahulugan sa pahayag. Unang bilang. Bilang o numero na nasa pagitan ng 6 at 8. Paraw, maaari mo bang basahin ang mga pagpipilian? 7, 7,
Kaya naman, ang tamang sagot ay titik A, 7. Ikalawang bilang, pansipol ng isang pulis o ng isang coach. Tama raw, pakibasa nga ang ating mga pagpipilian. 7. 7. Kaya naman, ang tamang sagot ay titik B, 7. Ikatlong bilang, kabaligtaran ng patay. Ito ay isang pang-uri na kung sa Ingles ay alive. Tama raw, pakibasa nga ang ating mga pagpipilian. Buhay. Buhay. Kaya naman, ang tamang sagot ay titik A, buhay. Ikaapat na bilang, kasalungat ng kamatayan. Ito ay isang pangalan na kung sa Ingles ay life. Tama raw, pakibasa nga ang ating mga pagpipilian. Buhay. Buhay. Kaya naman, ang tamang sagot ay titik B, buhay. Ikalimang bilang, usok o kung sa Ingles ay smoke. Tama raw, pakibasa nga ang ating mga pagpipilian. Aso. Aso. Kaya naman, ang tamang sagot ay titik B, aso. Payabungin natin. Binabati ko kayo mga bata dahil umabot na kayo sa pinakahuling gawain natin para sa episode na ito. Sa bahaging ito, kayo ay susulat ng isang maikling sanaysay tungkol sa mga napag-aralan ninyo hinggil sa ponemang suprasegmental. Mga bata, bibigyan ko lamang kayo ng 3 minuto upang maisulat ang inyong mga sagot. Pagnilayan natin. Binabati ko kayong lahat dahil umabot na tayo dito sa hangganan ng ating road trip sa isla ng Luzon. At nabatid nyo na malaki talaga ang impluwensyang ginagampanan ng ponemang suprasegmental bagamat magkakapareho ang mga baybay o nilalaman nito. Malaki din ang ginagampanang papel ng ponemang suprasegmental sa daloy ng komunikasyon dahil sa pamamagitan nito, nagiging mas malinaw ang mga pahayag ng bawat isa. Sa kabilang banda naman, ang kaalamang bayan ay mga pamana ng ating mga ninuno. Ang mga kaalamang bayang awiting panudyo, tugmang digulong, bugtong at palaisipan ay mga halimbawa ng likas na pagkadiwang makata nating mga Pilipino. Kaya naman mga bata, naway nagkaroon kayo ng diwang makata na pasiglahin at gamitin pa ng husto ang mga kaalamang bayan at ponemang suprasegmental. Muli, ako ang inyong lingkod na handang gagabay sa inyo at sasabay sa inyong road trip dito sa Isla ng Luzon. Teacher Walter po ang inyong katuwang tungo sa pagkatuto sa Filipino 7. Paalam!